Bubuksan natin tong daon na to ha. Baka sakali nandito. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayan mga kagamba, nandito tayo ngayon sa Tanawan, Batangas. May naispatan tayo dito mga kagamba. Maghahunt tayo ngayong araw na to. Ayan o. Kunin natin. Yan. Ito natin. So ayan, ayan. Like and share po. Bye!